ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, telas ng sinangalan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisigiw, sa nagagang tutok sa simoy at sa langit mong bangaw, ay hinagang tulad, awit sa pagkayang minamahal, ang isang ng matawad mo'y tagumpay na naghihingi, ang bituin at araw niya kailan ang ay di magdidinig. Lumalang araw ng walhagit pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang inigaya na pagkay mga aking, ang mamatay ng dahil sa'yo. Magandang umaga po sa lahat. Ako po si Juliet Labada, ang naatasang manguna sa panalangin para sa araw na ito. Yumuko po tayong lahat at nanghihingi ng presensya ng Panginoon. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa pagkakataong ito na ibinigay niyo po sa amin upang makapagsama-sama at makapakinig ng isa na namang kapaki-pakinabang na kaalamang amin pong magagamit sa aming pagpapatuloy sa takbo ng buhay. Naway bigyan niyo po kami ng kalinawan ng isip at talino upang aming malinang at maisabuhay ang mga aral at kaalaman na aming matutuklasan para sa araw na ito. Gabayan niyo po kami sa aming gagawin at naway kami ay maliwanagan at madali naming maintindihan ang bawat aralin na aming tatalakayin. Bigyan niyo po kami ng sapat na katalinuhan, lalong higit ang bawat tagapagsalita nang magawa po nila ng mahusay ang kanilang gawain. Yun lamang po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Good day, ladies and gentlemen. I am Andrea Granil and welcome to Drug Prevention Webinar. On the behalf of my team, we are glad to tackle with you our topic. Many of the topics we are here to discuss are controversial. We choose Barangay ng Kain, Marikina City to answer some of our questions related to drugs. But before that, we prepare a short spoken poetry to all of you. Let's watch this. Diyan na sila! Tago niyo yan! Tago niyo yan! Ina, ako'y patawarin sa aking unti-unting gagawin. Demonyong lupalap sa aking kaisipan, tuluyan ng bumalot sa aking kalooban. Tandaan, ikaw lang pinagkatiwalaan, ikaw lang mahalaga, at ikaw sana'y mamahalin pa. Nakakalungkot isipin, iwanan kang luha sa mata'y pinapakawalan. Ngunit, hanggang dito na lang, hawakan ko na, paalam. Droga, kabataan makinig ka. Ikaw ang pag-asa ng bayan, tumayo ka. Kakapit sa patalim para sa saglit na kaligayahan. Bakit ganto? Bakit ganyan? Kailangan pa bang pagdaanan para matutunang mali yan? Ay, sama ka sa amin, takainuman tayo, pero huwag mo sabihin sa mga magulang mo, alam mo na gagawin natin. Diba? Ganun, tara. Tara, sumama ka na. Dali na, tara ka. Maraming nasasaktan,
Maraming naaapi. Walang may pake. Di sila nakakaintindi. Kailangan pang magnakaw pumatay para lang pang-adik sa gabi. Magbago na tayo. Kaibigan, hindi pa ito ang huli. Narito ang kaibigan, kapamilya, karamay mo hanggang sa huli. Greetings to everyone who are watching this webinar. I am Camila Marie Limbago, one of the speakers for the topic of prevention of drug addiction. So first off, when we hear the word drugs, what does come to our mind? It might be something related to the Philippine drug war. It could also be the pharmacy, mercury drugs, or the actual medication itself. So those are some of the possible answers, but for now, let me define what are drugs. It is any substance, other than food, that is used to prevent, diagnose, treat, or relieve symptoms of a disease or abnormal condition. So drugs are chemical that can change the way our bodies work. Some are medicines that can help people when doctors prescribe them, and many have no medical use or benefits at all. Drugs can also affect how the brain and the rest of the body work, and can cause changes in mood, awareness, thoughts, feelings, or behavior. Now, drugs can be legal or illegal. Alcohol, nicotine, and caffeine from coffee are legal, but may be subjected to restriction based on age, location of use, driving, and point of sale and regulations. On the other hand, cannabis, amphetamines, ecstasy, cocaine, and heroin are illegal, and it is against the law to possess, use, make, import, or sell these illegal drugs. Now, let us proceed to drug addiction, or also called substance use disorder. It is a disease that affects a person's brain and behavior and leads to an inability to control the use of legal or illegal drugs or medication. The risk of addiction and how fast you become addicted varies by a drug. You may need larger doses to get high or to feel good. As drugs use increases, you may find it's increasingly difficult to go without it, and attempts to stop may cause intense cravings, and you may feel physically ill, or worse, death. Drugs affect our whole life. One is physical effect. Depending on the type of drug, some alter your perceptions and can cause hallucinations. Others may make you feel alert, relaxed, or numb. Mental health. Study shows that it increases your risk of mental health issues such as anxiety, depression, and psychosis. Relationships. Because drugs can change your behavior, they can affect your relationships with family and friends. Financial issues. Some drugs can be very expensive. If you have become dependent on them, you could end up in a financial trouble. And lastly, legal issues. Many drugs are illegal, and you can be fined or sent to prison for having them. Shared on my screen are some of the symptoms a person may feel if they possess drug addiction. If you notice yourself having these symptoms, you may need help from your doctor to be proactive before things get any worse. And if you're already suffering, doctors, family, friends, support groups, or a rehabilitation program will help you stay drug-free. Now, don't be afraid to help a friend from overcoming their drug addiction, and let's always remember to stay healthy and happy. Once again, this is Camila, and thank you for listening. Wow, what a learning we had with our first speaker. And now let's all welcome our second speaker and learn more about how to prevent drugs. So sa ngayon kasi, ang sinusunod kasi namin dito, yung Unified Watch List from PIDEA. Sila yung minomonitor namin, monthly, everyday, gano'n. Pinalito ko ba sila. Ang nasa watch list namin ngayon, na aking minomonitor, nasa 520. O, kapag ko na kung ano po yung mga drug related, ano po yung paano pong deal or ano pong ginagawa niyo po sa kanila? Ano po yung mga hakbang? Okay. Ang barangay kasi ng programa na kapag yung gano'n na ilalagay sa 500 days,
So, identify na namin na ang nasa watchlist namin is 500 per day, na-house namin yun. Lahat yun, i-convince namin na umattend sa barangay para sa programa. Which is yun nga yung CDRT namin na every Saturday namin ginagawa. Eh, how do you prevent the case po? Kunyari, ano po yung mga strategies din kung paano po ma-prevent yung mga drug-related Monitor namin sila. Tapos, nagkakaroon kami ng random drug test. So, siyempre, alam nila na pagkakaroon nila sila ito ng Sabado, bigla natin silang i-drug test, mag-aano yun sila. Maglalayo yun sila sa paggamit. Paano niyo po nalalaman or nalolocate yung mga lugar po kung saan po mayroong drug addict po doon? Kasi sa barangay, dito kasi sa atin, marami talagang may galit sa atin. Sa drugs, marami may reklamo. So, kapag ganun na, nandito na, may mga complaint na, may mga tawag na sa barangay, mga concerned citizen natin, nandito sa lugar namin, ang bahay namin, ang daming pumapasok, hindi namin alam kung anong ginagawa, gabi-gabi na lang, ganun. Yung mga ganun tawag sa amin. So, Baba po ba yung cases po ng drugs while we are in the pandemic po? actually, hindi, lalo pa ng tumaas. Lalo pang tumaas sa case ng pandemic ngayon. Kasi wala silang yung isip nila na, may pandemic, hindi tayo huhulihin. Yung gano'n, kasi lahat nga nakapokus lahat. Iba kahit mga pulis, nakita niyo naman, nasa mga checkpoint, nasa kung saan, nagsimula ng face mask, nang walang face mask. So, ang isip nila, walang huhuli sa kanila kasi yung mga pulis, busy sa, sa ibang, ng COVID. Pinaka-worst na encounter niyo po about po sa related sa drugs? Siyempre, nakakalimutan lang yun. Google ka na lang, bilang may ka rin. Tapos, sasabihin, base dun sa investigasyon, na gistapa, dahil hindi nakakagbili, yung drugs na binili niya, gano'n. Yun lang yun naman pinaka-worst doon. Na kapag may namatay, pag may rin, related talaga sa drugs. Ano po kaya yung mga advice niyo sa mga kagaya ko namin kabataan or yung mga tao niyo po na huwag na po kami sa inyo, ingat lang kayo kasi ito hindi ko inaano nga kasi marami nang kami kaso ganito. Base lang ba sa totoo na nangyayari. Kaya halimbawa ko lang si Kuya, nakapas kayo, kilala mo siya sa pangalan. Aside from that, ano pang alam sa kanya? Wala na, di ba? Hindi mo alam, courier siya. Hindi mo alam sa mga oras na to. Halimbawa lang ha, hindi mo alam sa mga oras na to, may drugs siya sa bulsa. Ngayon, dahil siya may drugs sa bulsa at siya lang ang nakakaalam sa sarili niya, sa ginagawa niya, under surveillance na siya. Ngayon, lagi kayong magkasama. Pag siya i-inoperate, kasama ko eh. Dala-dala niya, bigla niya ilalagay sa bag mo. Ganon. So, ang system, pinagkapal siya, wala nakuha sa kanya, ikaw walang akalaman lang na meron siya nilagay sa bag mo, sa'yo nakuha yung suspicious drugs. So, ito yung hulihin. Di ba nga gano'n? Marami yung ganun pangyayari. Kaya masasabi ko lang sa'yo, ingat. At huwag mo itatry. Kasi karamihan ngayon, mga estudyante, alam mo yung reviews, hindi piling kapag gumamit ka na. Lahat ng estudyante ganyan. Nag-umpisa sa gano'n. University. Kaya, kung alam mo nila hindi tama, huwag nyo na gawin. Huwag nyo na subukan. So, thank you for watching and listening to the interview video. I hope you guys learned something. By the way, my name is Jansel A. Claro, and to end this great topic, I would like to sum up how important the drug prevention is. So,
preventing drugs can be very helpful in every age of us. So why? Because yes, it can really help us to become better version of ourselves. How? First of all, by preventing ourselves in using drugs or abusing drugs. By sharing, okay? So sharing is caring, right? So by sharing the drug awareness, we can also save many people's lives. That's it. And the very last thing is very last thing, I just wanted to give my tip for all you guys. If you know someone who is using and abusing drugs, please tell them to stop it. So I guess that's it, and that is the end of our discussion for this one. Okay, grace and peace to everyone. Thank you so much for listening. And before I end this webinar, I just wanted to appreciate the time of our teacher, Mr. Alponce D. Estacio. Sir, thank you so much. And of course, all of my classmates who attended here, who listened, participate, thank you so much. Marami sa atin ang naghahanap ng kasagutan at kaligayahan. Ngunit sa mundong mapaglaro, hindi mo na kailangang maghanap dahil kusa itong darating sa'yo. May mga bagay na hindi na dapat subukan para malaman. Makakarating ka rin, kaya't kumapit ka. Wag. Marami nang nag-agaw buhay. Wag. Huwag mo nang subukan. Wag.